Hello guys, welcome to my YouTube channel. Guys, ang content ko ngayon ay mag-a-unboxing ako ng aking bagong dumating na galing Shopee na isang uri ng gamit sa pag-video guys. Walang iba kundi ay yung tripod. Ito guys, hindi ko alam ito. Inorderan pala ko ng bunso ko kasi guys, naaawa siguro siya sa akin. Dahil pag ako'y nagbibideo sa aking taniman, naggagawa ako ng aking content, habang ako'y nagtatanim ay nakikita niya ako kung saan-saan ko lang isinasabit ang aking cellphone para makapag-video ako at makagawa ako ng content. Kaya guys, siguro naisip niya, naawa naman siya sa akin, kaya guys nag-alam ako, dumating na lang guys. Dinala dito, kaya guys sobrang tuwa ako. At ito guys, i-unboxing ko sa inyo para makita nyo kung ano ba ang klase ng tripod na ito. At ito na nga guys, ang i-unboxing na natin ang sinasabi kong tripod. Ayan guys siya, oh. Ayan. Ito na guys, tingnan natin. At ito guys, makikita nyo, ayan, dito na siya. Ayan. Ito guys, oh, tingnan ninyo. At ito nga guys, sobrang saya ko nito guys kasi, wait, yun, nahulog. Mayroon pa ito sa accessories niya guys. Ito na nga guys, tingnan natin kung ano ba ang klase ng tripod na ito. Yan. Yan na guys. Ayun. Ayan guys. Oh. Ayun. Okay na siya guys. Wala. Ayan. Ayan. Paano ba to? Paano ba to? Baka. Ayun. Yan pala siya guys. Yan. Ayan na. Ayan guys. Kung paano mo ikutin siya. At isa pa guys, may labeling siya. Ayan na. Ayan. Para. Ayan guys. So may labeling siya. Kung paano mo isi-set na naka-straight talaga siya. Ayan guys. Ayan. At ito naman guys, siguro ito lalagay natin. Ito. Ayun. Ayan siya guys. Ayan na. Guys. Ayan guys, sineset na natin. Ano ba ito? Ayun. Ayan guys. Dapat pala to dito. Ayun, kaganon yung ano niya. Tapos ganito guys. Ayan. Ayun, okay na siya. At ito, para maano, at hindi gaanong diba? Ayun. Yan.
At ito, ganun. Yan. Ito, ganun siya. Ito, ganun. Yan. Ito nga guys, dito lalagay yung cellphone natin. Yung isa kong cellphone. Ayan. Ayan na guys siya. Ayan na. Ayun. Kung papaganunin mo siya, gaganon mo, kung paano ba ang setting ng yun. Yan guys. Ito guys, hindi ko alam to. Ang nag-order nito guys ay yung bunso ko. Kasi siguro naaawa man na siya sa akin. Sa kabablog ko na kung saan lang nakasabit ang cellphone. Kaya ito inorderan niya ako guys dito. Sobrang saya ko guys gawa ng ayun nga. Peruin mo, nadagdagan na naman guys yung yung gamit ko. Una guys yung ko, microphone. Tapos ito, earphone ito, tripod. Yung guys. At ito guys ang niya, yan ang brand name niya. Yan. Dito guys sa product na ito, okay siya guys. Pero ang medyo comment ko lang guys dito yung case niya. Yun itong case niya. Pero sa product guys, okay siya ito. Wala siyang wala siyang damage o ano pa man. Ito guys, tingnan ninyo. Yan. Kung itataas, yan. Ayun. Depende na lang sa gusto nyo guys. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan. Ayan guys. Ngayon guys. Ayan. Ano to guys. Pwedeng itaas pa siya. Ayan o. Depende sa height na niya. Ayan. Ayan siya guys. Ayun. Kaya guys, sa ngayon, kahit naman small YouTuber lang tayo, unti-unting nagko-kompleto ng gamit para naman sa pag vlog. Nag-vlog ako dyan sa aking tanwiman, kung saan mang lugar, ay may gamit na ako guys. Yan na. Yan guys. Tingnan nyo. Sobrang tuwa ko guys. Ayan. At may gamit na ako dahil sa bunso kong anak. Yan. Naisip niya na, nakita niya siguro. Medyo mura lang. Ang halaga lang nito guys ay 100. Ano ba yun? 153 lang guys. Ayan. 153. Ayan. Kaya guys, ayan, nakita nyo naman ang bago kong gamit na naman sa aking pagbablog. Ang saya guys, maganda sa pakiramdam na ikaw ay may bagong gamit na hindi ka na mahihirapan kung paano mag-setting sa iyong pagbablog, sa iyong pagbibideo. Kaya ayan guys. Ayan. Kaya guys, if you like this video, please like and share, and don't forget my YouTube channel Tata Bread. At pindutin nyo naman guys yung notification bell dyan para ma-updated kayo sa mga video kong i-upload. Kaya guys, thank you for watching. Peace.